pa bang ikaw ay tanungin? Kailangan pa bang ikaw ay kausapin? Kay nandito na ang mga bakuna para sa'yo ito na ikaw maprotektahan. Mulat na ang iyong mga mata, mga bakuna ay dumating na. Huwag mong sayangin lunas ng COVID-19 at may ito kaibigan para tayo'y maprotektahan. Di na kailangan natin ng sisihan, dapat na tayo ay magtulungan. Ang pamahalaan gumagawa ng paraan para ang COVID-19 ay malunasan. Ang pamahalaan gumagawa ng paraan para ang COVID-19 ay malunasan. Kailangan pa bang ikaw ay tanungin? Kailangan pa bang ikaw kausapin? Kay nandito na ang mga bakuna para ito sa'yo na ikaw maprotekta. Para ito sa'yo na ikaw maprotekta. Ito sa'yo na ikaw maprotekta.